Hey guys! Welcome back to my channel. So, to this video guys, ay pupunta tayo sa City Hardware upang mamili or bumili ng generator para sa ating incubator guys, kasi baka mag brown out bigla ng whole day at baka madamage yung mga egg natin. So, samahan nyo ako guys. There ain't nothing in this world like a Philippine girl. There ain't nothing in this world like a Philippine girl. So hey guys, isang maulan na araw. Ayan, naglalakad tayo sa kaputikan ng daan. And dahil maulan-ulan ngayon guys, so maganda maglakad-lakad kasi walang init. Walang init, pero napakaputik ng daan, guys. Tingnan niyo naman yung paa ko. Oh. So, ayan. Samahan niyo kami, guys. Tingnan niyo naman yung daan namin. Oh. 2,000 years later. A few inches later. Hey guys! Welcome back again! So, yung paghahanap ko po ng generator sa City Hardware ay nahulog po sa pagpa-plant hole. So guys, hindi ako nakapag-video doon kasi bawal. So, pumunta ako ng City Hardware guys at ito yung mga napamili ko. So, hindi tayo nakabili doon ng generator. Pero nakabili ako ng generator guys, pero hindi sa City Hardware. So, ang ipapakita ko sa inyo kung ano yung nabili ko sa City Hardware ay mga plants. Ayan. Mga plants po ang nabili natin sa City Hardware. So, ito po ay mga snake plant. Ayan, snake plant. So, ito ay nabili natin sa halagang 200 pesos. Ayan, 200 pesos po to. So, may anak na siya. So, ibibenta din natin to para magkapera din ako. So, ito guys, dragon fruit. Dragon fruit? Dragon fruit pala to. Ayan. 175 pesos. So, ayan, napakaingay ng aking aso, guys. Napakaingay ni Dada. So, ito ay plant dragon fruit. So, ito ay 175 din. Bumili ako sa mga snake plant, guys. And, bumili na lang ako kasi wala akong mga ganito na collection. So, ayan, snake plant na variegated. May puti yung gilid, guys. Oh. Ayan. So, ito lang naman yung mga nabili ko sa City Hardware sa paghahanap ko ng generator. So, upat radi ay. So, ayan, apat na siya, guys. Ayan, ang gaganda. First time ko nakakita doon sa hardware na may mga plants pala doon sila mga paninda. Meron akong ganito na klase na bulaklak, pero green lang siya. Ito ay variegated na kasi to, din ito din. At ito. So, ayan, dagdag sa collection natin. So, yan yung nabili ko sa City Hardware. At, ayan guys, guys, ito na yung nabili natin na generator, Yamada gasoline generator. Ayan. Yan na siya. So, watch nyo na lang yung video nito guys kung paano siya papaanda rin. Kasi may touch ako na video. Thank you! Papakain tayo ng ating mga inahing manok dyan. So, itong feeds nila guys, nilagyan ko ng bangko. So, let's go!
yan, si Marlon. Binabasa ko